Hi guys! Welcome to Best Friend's Kitchen! If you are new to our channel, please subscribe so you will get updated for our future videos. Today, we're going to show you how to make mango jelly with tapioca pearl. So, eto nga pala yung mga ingredients for this recipe. Tara, simulan na natin! Una, iluto muna natin ang jelly. Sa isang kaserola, mag-combine lang tayo ng 6 cups of water, 1 pack ng gelatin mix at ng 1 cup ng sugar. Haluin nyo lang ito to make sure na walang magiging lumps. Kapag nag-start nang lumabas yung mga bubbles, patayin nyo na yung apoy. After that, i-transfer nyo ito sa isang molding tray at hayaan nyo lumamig at mag-set. By the way guys, if you still haven't subscribed to our channel, please do so. Just click the subscribe button and hit the notification bell. Ngayon, i-prepare naman natin ang mga mangga. I-slice nyo lang yung laman ng mango into cubes. After that, i-scrape nyo lang yung laman ng mango gamit ng isang kutsara at ilagay nyo sa isang plate. Tapos, iset aside nyo muna ang mga ito. Ngayon, i-prepare naman natin ang mga wet ingredients. Sa isang mixing bowl, i-combine lang natin ang all-purpose cream at ang condensed milk. By the way guys, gumamit nga pala kami ng mango-flavored condensed milk for this recipe. Pero kung wala kayong makita nun, you can definitely use the regular one. Haluin nyo lang ito mabuti hanggang sa maging well incorporated. Tapos, set aside nyo muna. At ngayon, ready na ang jelly natin. Ikat nyo lang ito sa maliliit na cubes. At ngayon, pwede na natin paghaluin ang lahat ng ingredients. Ibuhos nyo lang yung mango at ang jelly sa prepared cream natin. Tapos, sunod nyong ilagay ang sago. By the way guys, we made a separate video para sa tamang pagluluto ng sago. We will just provide the link on the description box so you can check that if you want. Pero may mga available naman luto ng sago sa mga palengke or supermarket. You can definitely use that for your convenience. And lastly, haluin nyo lang itong mabuti hanggang sa maging well incorporated. Pagkatapos,
I-chill nyo muna ito sa fridge for 2 to 3 hours bago nyo i-serve. We hope that you enjoyed this video and please give us a thumbs up. You can also comment down below if you want to request recipes that we can feature on our next vlogs. Paki-share na rin ang video ito para everybody happy. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye guys, till our next vlog.